Ako piniping. Ah, ayoko na po. Wala, wala ako sa recall. Kita ako. Welcome to Dota League of Legend! Ano lagi na ako pa? Dapat ba kitang i-add? Malakas ka ba? Malakas. Oo, takala bubuhatin ko, men. Pati computer mo. Pag natatalo tayo, lilipat tayo ng MOBA. Lilipat tayo MOBA ng lilipat. GTX 1060. Sino yung nag-disconnect dyan? Narinig ko may na-disconnect. Internet ko yan. Umayaw na. Si Pao. Ano ba yan? Kahit 4634 pa kayo, kahit magtulong-tulong pa kayo. You wanna play too? Oh my God. Ba't niyo akong pinapano sa mga bata? Ay, Oo, wala, palitan mo yung spells. Wala pang flash. wala pa siyang flash. Ay, paano kaya tanggal yung lock? Fuck. Ang bawo ng spells yan. Bakit kailangan yung ghosting, di ba? Hindi ba? Ang bawo yan. Gano'n kalakas. Oo nga. Hindi, lock until Then level yung 7 mo, pa yung flash, yung gago. first skill mo. Dragon Yeah, Blade. Di wait. ba UP to si Yasuo? Di ba yung pinipik ng hindi magaling? Dudurugin ko yan, men. Sino ka ba? Riven. Riven? Kabalandra lang yung puday nito, kaya mo gusto eh. Tinan mo. Hindi, men. Grip yan, God. Yung third skill kung i-max mo. No. Ano siya eh, yung parang ka-Ember eh. Hindi, men, lagaw eh. 130, 140, tumataas yung ping. Ping ko 9 eh. Putang ina. Ang ilang ping yun. Saan 140? Ang taas, Nakadiring gago. PLDT. Pweh! Oh, black tao, black. Yeah, nag-block pa din ako. Black. So, kung meron katulad to si Annie, sinong katulad niya sa Dota? Para alam ko yung galaw. Yung nanay mo, de joke lang. Alam ko na sabihin mo yan eh. Tang inong yun, gago. Baya, akala ko pa malakas ka. Dudurugin ko yan, men. Hindi, men, joke lang pala yun. Ano mo buhatin mo, men? Hindi na ako marunong, gago. Ay. Abo mo gumamit ko, tayo. Yung matawat ng lolandalan ng dalawa. Yung salva rito, yung health potion, pag nabanatan ako makakancel. Hindi. Bale, ang maganda dyan, mag-health potion ko sa lumaban. Oo nga. Parang tango. Yep, tama. Kasi naman yung description nito, isang linya lang. Direct to the point naman. Protecting LOL. Hindi pa tayo mag-gap dito. Pwede ako mag-jump. Kaya pwede ba akong mag-jump? Fine. Hindi, men, gago. Baka akala nito malakas siya kasi mag-gap kami dalawa eh. Wala naman deny dito. So, anong gusto Ano mo? tayo dito, pre? Nezuko Tanjiro tayo dito. Yun nga eh. Ani-chan! Ping is 457. Ba't may hirap na to? Sikat ka na! No, ba't pumunta siya dito? Oh, meron na akong golem. Pipindutin mo yung altman para makontrol yung auto. Alt? Oo. Hindi nga, tayo baka troll. Oo nga, Oo nga, men. Pag si Jet Jay nagsasabi, hindi ako makaniniwala. Kupa lang. Eh, ikaw yung kupal kasi. Trust issues na ako sa'yo eh. issues eh. May stun ka ba, Jet? Pag siya mo go, Gusto ko rin naman manalo, men. No, tangina mo. Ay, may gumugusto ng gag dito. Fuck you. Walang tumama. Ah, tumama! Punta ako, putang ina. Hindi ko siya ma-micro. Hindi pala na ma-micro. Patay agad yung alaga ako. What the fuck? Amo, ganun tayo kalakas. Kailangan pa tayo igang. Nangyari sa bed. Ginang kami ng tatlo, man. Wala kasing TP. Walang TP papunta sa tower ba dito? Meron. Weh? Paano? Teleport. Pero hindi siya sa lahat. Hindi siya sa lahat. Ayaw ba nila ng teamwork sa laro? Tangina. Mamatay kayo, sabi wala kaming pake. Pero yung boots namin, mabilis magpatakbo yung isa. Oo nga, tsaka mura rin. Ito nga. Nice Kaya, lang. sa Dota, naghihirap na ako. Boots pa lang. Yan, hirap talaga. Kapag support ka. Kaya binibili agad yung boots pag support ka. Kasi baka yun yung last mong item buong game. So yun yan. Pun ka. Saya po, ako, mami. Pansin ko nga amin, wala dito eh. Baka mo
po. Alam mo na yung feeling. Alam mo na yung feeling namin kanina. Ay, ina rin. Dalawa sila. Dalawa sila dumating. Putang ina. Walang report pakiramdaman. Walang reward. Dudurugin ko yan, men. Mayabang yung mastery. Yung pa yung mga nag-mastery, malakas yun eh. Oh, Uy, gago yun. Yabangan kayo dyan. Asa iyo ba yan? Dudurugin Invi ka ba pwede dyan? ako magtago dito eh. Inbi. Parang kang politiko, gago. Pwede. Gusto nyo, men, patayin ko tong tatlo sa top. Oo! Gusto kong makita, go. Ano pinapatay? Patay. Sige, okay, no. Oh, yun o. Utang ina. Bato! Bago. Nabato na. Papunta na kami. Meron akong ghosting. Tara. To, si Buhay ako gago. More. Nice one. Ito, dito. Ano? Tinawag mo na ako na Stan ba ako? Meron. Ano stan ko? Ito, passive mo. Tara. Papatayin si Patrick na mo. Wait, fuck. Magkano ka, decoy ka. Pagpakita ka. Bakit ako hindi ko pulado ako? Bait mo, bait. Ay, nagabait ako, ayan. Oh. May gang, Doing three. things. Oh, ano? Putang ina. Mamamatay ako sa creeps! Damo! Wag. Putang ina. Hindi ko ba i-controlin yung golem? Ba't napapatalo kayo, guys? Has been slain. Dragon Man, may makukuha silang stats every time na mapapatay. Oh. Tara. You know. That's it! Good job. Ay, putang ina, pumutok pa. Naipit ako! Ito. Good job, Chet. Good job. Nakuha ko yung last hit. Gusto ko yan. Hindi ko magets ba't hindi pa natin dinadive tong taon to. Apat tayo dito. Masakit yung Torre ng promise. Mas masakit lahat. Patay ako. Sa Dota may 3 hero kahit may Torre ka, hindi ka safe eh. Yung putang ina! Abi, parating na Sonic Wave dyan, man. Ayun, no? Hindi, kampi natin. Ay, kampi. Wow. Wow. Relax. Sino ba kasi gugo sa amin? Sino bang tank na inaantay kong mag-initiate? Ayun o, yun o. Uy, gago! May root! Lumabang ka, Garin! Ayaw niya. Tang inang yan. Lahat umuurong tayo, umuurong eh. Puro mga soft sa'yo sa ano eh. Na nga ako. Bahala na. Bahala na si Batman. Ayan. Ghosting! Kasi gumagana ghosting dito eh. Nalano ko banta nga siya. Tiber! Balata mo yan! Ghosting! Bobo! So ba't lagi lang yung patay yung nag-uutos, no? Kaya tangina mo, bobo. Aray ko, gago! Ano yun? Ako na, kulado ako. Yung ult nung ano, yung ult na may malaking baril. Out muna ako. Ako yung tinamaan sa mukha. Ang ginagawa nito. Kita ba tayo dito? Pwede natin Ayun ito na tayo. kasi lalabas na yun. Tangin ng smoke gunk yan ha po. Tagoda mo. Oh, yung mid! Tara. We can go. Wala kayo, Garen! Wala bang voice chat Tara, dito? go. Go pa, ult pa. Ult. Ayan na, putang ina. May ambag na ako. Binabalata ko yung kulangot. Ay, gago. Namatay si Jet. Ayun, napatay mo yung mga yan. Full health ulit siya, kung nabuhay siya dun. Walang pala kailangan. Ano ba yan? Ba't hindi pala 1 to spacebar? Oh my god, ito sila. Help! Yung bata gusto nila. Maray ka na. Sure na ako. Oh my god. No, winatake pala kayo dun. Talo kayo. Ayun, patay mo. Ito yung T-burst ko. Good job, Garen. Boom. Tapa, ubus tayo. Di ba palagi rin? Bata lang ako. Exact lang. Ayun.
sakit mo ka. Palagyan. Oh, dalawa double stun oh. Putang ina nyo. Ano nangyayari? Isa pa. Baba lang. Baka pa. yung punat nito, putang. Okay, ayoko na boy. Hindi na ito masaya. Wala na. Hindi na ito masaya ka. Talo ka, Jay. Pag narinig ko na yung heartbeat mo, mamamatay ka na. Sa totoong buhay ba yan? Oh, gusto siya sa rush pit. May insecto rito, what the fuck? Kalaban ba yan? Ba't may insekto tayong kalaban? Ay, gago. Stone pala, stone. Ito, china-channel niya. Stroke in and stroke. Skill na mga ano. Hindi ka pwede umuwi, Skill na boy. mga matataas na lang. Oh, more. Ano nangyari? Aray ko. Ano nangyari? Ano nangyari? Fuck! Ubus na kayo. Ano nangyari? Kaya talo na. Ay, natatanda sa ping. Welcome to Dota All. Dalawang Dota player magbubuhat sa Jay ko magaya. Jay. Di pa pala nag-accept si Jay. Si Jed, tangin. Accept, Jed! Natawa ako sa'yo, nag-start. Buti ka pa, buti na-cancel kung gago. Alam mo yung maglalaro lang tayo, usap lang talaga natin siya, iba nilalaro niya. Oh, po, siya. Nagde-deny na. Ay, no. I'm a new man. Nagamit yung clear. Hindi ka mo lumalapit. Mag-farm ka lang, ako pumunta sa iya. Para mabili. Ganun din yun eh. Tara. Wala pa yung item mo para magtara-tara, Jed. Lol, wag! Tumigil ka. Kaya ko na yan. Vladimir stuff. No, wala ka pang Vladimir kung mag-invento din. Nagsasabi mo. Una mong i-maxman fervor. Oo. Oo, pero one lang yun. Ay, hindi ako magsisinungaling dyan ah. Bad yan. Magalit nanay mo yan. Nasa na yung mga kalaban? Kinakana kami. Nag-push lang ako dito. Ako yung decoy. Sino nagpiping? Sino nagpiping? Nice. Alam ko saan yan. Sa kaliwa sila, ayoko. Pangit ng call na yun. Go! Sige, kaya na yan. Oh, sa gago, hindi. Stop with these calls, man. Oh my God. Stop with this. Alam mo, marunong yes, man. Ayan. No! Oh! Gago, inuna na ads. Fuck! Kaya nagpupush si Jed. Go, push. Na, Jed with the plays. Oh, the dodge! Go! Wala kang ethics kasi. Mag-ethics ka muna. Mag-ethics Aral ka muna. ng philosophy 101. Di ko pa. Ay, may sinabi, di na nakita. Para walang bawi. Ang putay. Welcome to League of Legend. Magliliona na ako. Pakita ko si Pao ng True League of Legends. True League of Legends. Iko-quote kita dyan. Wala ka bang teleport, Pao? Wala, anong level pa lang ako? 5 or 6. Ngayon ko pa lang nakuha yung barrier tsaka yung slow eh. Matakot sila sa akin, men. Ayaw pa sila sa akin. Bumaba na yung ping ko. Yun ang pinakamalakas sa buff dito eh. Oh, gago. Walang laban flash doon. Tangina. Gat. Help mo na lang siya muna. Tamak-tap ka na muna. Hindi pre, sige lang kahit mag-isa ako. Boring naman yung laning na to. Hindi mo ako pwede mag-queue kasi pag nag-queue ako pupunta ako sa kanila. Iba yung sa Rockman pag rank iba. Talagang po, may mga invade. Invade ng jungle, may sinasabi nila. Invade Kukunin yung ng mga jungle. Oh! Putang ina, duling pa siya. Malabo ang mata. Skill ka na lang. Actually, dami niyang skill. Nagawa mo. Fuck! Ayaw niyo lumashit. Okay. Uy, Tara, wala we can go. pa. Sige na. Na-DC yata to. Sige, may hit. Nice.
Wala pa akong... Sa pampatayin, tangina mo. Joke time naman ata tong Frederick to. Copy na. Ba yan? Sino ba yun? Sus. Yes. Gago, nakuha. nagka-dragon din tayo, puta. Pag tingnan mo yung tab pao, nakikita mo sa up ng tab na yan, sa taas, Ocean Dragon nakalagay. Parang may mga bilog-bilog. Ah, oo nga. Half 2 pa yung missing health every 2. Kaya ano, Wow. paunahan sa objective. Patakot na siya sa akin. Ano ba to? Pagbibigyan ko ba to? Kaya nga, naglaro ka na. Hindi na siya makalane eh. Naawa na ako eh. Konti na lang. 96. Yun, no? Lakas naman. Ayaw na lang magsalita kasi minsan. Oh my God! Ano to? Ano to? Shit! Baka na. Ano to? What the? Ang laki niyang gago. Ayun si Warwick. Ah, wala na. Oh, mayroon lang akong flash eh. Putang ina. Mas marami ka lang laro sa akin. Ano mo? Alam mo magaling ka? Ito, gago. Perinium pala yung pangalan niya. Yung sabihin ng Perinium. Di ba quit yan eh. Ibig sabihin nun na... Gusto mo gawin ko siyang puwet, man. Tinan mo to ah. Tinan mo to. Matikap mo. Sige. Ano ah? Ready? 2 seconds. Go. Kaya, Ginawa ko siyang perinium. Perinium ka na, boy. Baka ng puwet. Ito ako piniping. Ayoko na po. Wala, shit! Kulang ako sa recall! Kita ako! Palagan mo. Wala. Kulang din ako eh. Kaya kagamit ko lang ng mga shit. fuck. Dinang ka ko gago. Gugulat pa rin ako doon, putang ina. Lumiliit na yung Saan mo circle, paglastan mo? PUBG. Kaya kayong Sama gano'n. ko kita. May tower ako. Tara. Papunta Hey, ako. kaya man. Sige. Punta ako. Dali. Dali, Ito na ako. Dali. Palag. Pakita ka. Narinig ko na kanina bago ko namatay. Ayan, may papakita ako. Ikaw, huwag ka magpatama muna sa wave. Ay, warded pala eh. Pala ano, papatayin mo pa ako sa mga call mo parang kanina eh. Alam ba niya? Nakikita ba niya to? Too late now, bitch! Oh, click. Yung nangyayari. Na-dive ko to eh. Dive! Yun mga gusto ko naririnig. Kago dito na siya! Sino yan? Yung nag-spawn. Sinamon mo yung Sino sinamon ko? yung Rit Herald, yung napatay mo. Ito ba yung kinantok ko sa top? Puta. Ayun o, nakalagay yung Mastery has crushed the Eye of the Hera. Ano pala yun? What's up? Ako na nanay mo. Go. More. Exhaust. Ako lang. Ako, nag-crit putang ina. Go. Sarap, no? Ay, sayang. What's up? Go. Ito ba yung mahina sa top? Pero pumunta rito. Exhausted yan. Pagod yan. Wala nang crit. Aray ko. Nasaan pa yung agro? Ano to? Ano ba yan? Gago na to sa red. Easy.